Good morning, Earth. Mo. Yun o, pa-video nga ako ng damit na yun o. Ako Okay, din. sa trail master Siya na din, malakas. Oh, mga trail master yan. Tingnan mo, tatalunin kayong dalawa yan. Tara. Bigat ang dala ni Sir James. Oh. Yan ang aming camera photographer. Nagtungo. Container ka. You know, morning Earth. Totoo yan. Pagkaroon eh. Kita ba tayo dyan? Night trek sa gabi, kaso lang madilim. Kita ba yan dyan? Yun yung musang. Yun yung kumakain ng alamig. Ay, Alamig. ng kape. Ba't iba? Nawala, umakyat. Nano? Ano punta? Umakyat. Ayan ba yung kape? Yan ba yung kape? Grabe naman laki ng kape na yun. Ha? Ano yun? Iba yung musang sa alamig. Ano ba? Bobo mo, taro doon. Di ba yun yung kumakain ng kape? Balik ka Alright, dito. tanong natin kay Sir Alpi. Kasi siya yung mahilig sa kape. Hindi ba yan? Iba daw sabi niya eh. Bobo niya. Mas mahina ako sa lusong dito sa pag nagtitrekking. Ang weakness ko lusong eh. Oo. Mas bet ko pa rin yung ahon dyan. Umaahon ng trek. Pero pag lusong, sakit sa binti. Di ko kaya. Ay sa hita masakit eh. Rockies. Hindi kaya. Plano ko pa naman mag-bike hike dito. Ay mag-bike camping. River crossing. Ulo. Take 5 lang. May daan kang ubo. Chuchoy! Ano si Chuchoy ah? Chuchoy! Kamangangagat ah. Chuchoy! Ba't ka sumusunod sa amin? Papangalanan na kita, Brownie. Gigil ako sa iyo. Grabe pawis ko boy. Bira ako makuha sa bike to eh. Pag ahon lang na sobrang diinan no. Shotgun, ganito yung pakiramdam eh. Ganito yung pawis sa shotgun eh. May lusutan. Lalaki ano mo? Yung mga baka daw kasi para di makalabas na. Kaya pa? Kaya. Sakit. Oh, Tamsak. Buang ang laban. Ayos na. Grabe, mountaineer. Mountaineer yan si boy. Nag-evolve lang. Ay, nag-ano dito. So yun na yung summit. Pakating ko para official na. So guys, top of the world na rin to. Officially nasa summit na kami ng 38 sa akin. Nasa hangin dito.
yung mag-sunrise. So mamaya makikita nyo kung gaano kaganda rito pag lumiwaliwanag. Mas malakas ang hangin eh. Kaya yata tayo makapagdroon dito ano. So yun no, sumisikat na yung araw ng banda. Kakagising ko lang. Tulog na lang kami. 22 na. Ang ganda dito ng araw, anak. Ulit mo. Ay na, good morning, Earth. Ang ganda dito ng araw. Tangin natin naman yung mukha namin dito. Totoo yun. Todo na si dito. Ang lamig ay no. Ang kapal na umahangin. May pag dito. Ang ganda ng... Saan yung phone mo? Ang ganda oh. Hindi siya makita. Hindi ako makita. Kita ako? Ako, tamo. Dito ka pa. Punta na kayo dun oh. Ano ba yun? Picture yun. Yun. Ang lakas ng hangin. Piling ko tatangin ako ng hangin kahit na ang taba-taba ako. Ayun oh. Dito na tayo sa kabilang side. Picture daw tayo. Ay, ang ganda nila dun oh. Wow! Ikaw muna. Hoy, hindi dyan umuupo dito. Dito? Hoy, ingat ha. Saan na si Sir James? Ayun na. Picture! Gusto naman nandyan! Okay. Okay na. Okay, dyan ka lang. Doon ka muna. Papicturean ka nga eh. Wala. Busy sila. Hindi. Ayun si Sir James Bio. Ay. Ayun na. Nakatipa. Tangi. Ayun sila. Ako naman. Ang ganda dyan. Boy, alis ka daw dyan. Ayun yung taga-picture na. Oy, grabe doon. Ang ganda. Boy, alis ka dyan kasi. Kita ka dyan. Puro ka pa. Tago ka daw. Okay na. Ah! Yan. Ganyan na. Hindi, yung mga yung serious post. Serious mo. Dito ka tumingin. Dito ka kumustaso. Alam mo. Ayun no. Para yung angle to ba? Yun no. Ang angas mo dyan, Day. Ayun na. Nandyan ako? Oh, uy, grabe oh. At talaga niya. Malapit ka ng maarok. Ang taas. Ang kauna-una ang Pinoy. Nalalaglag. Uy, madahin. Ano? Yeah, boy. Hindi, joke lang yan. Ano, mababa lang yan. Okay. Salamat po. Paboy oh. Tensyo. Pero pakita ko na yung ano. Pakita ko na yung do you want to see the truth? Diyan ka lang. Ganda dito magpalipad ng drone eh. Kaso ayaw ibigay yung ano eh. Pumapalag yung hangin eh. Ayun. So, baka hindi na kami makakapag-drone dito kasi ang lakas ng hangin talaga eh. As in sobra. Babalik na kami doon sa pwesto namin kanina. Ay, sir. Ang galing nyo naman. Umahon, sir. Yo. Para makita mo. Yun o, may tao dun sa kabila oh.
Hindi na tayo makapag-drone. Sobrang lakas ng hangin. Hindi pong ma-auto balance ka kasi nga mahangin, no? Ayun, no? Wow. Woo! Bakit ang lakas ng hangin? Uy, malaglag ka. Air vents. Malaglag ka. Sa hangin, no? Bakit dyan? Malaglag dyan. Baba na tayo, baba. Oras tayo bumaba? Alas 6? Sakto, baba na. Nung lumiwanag na, makikita mo na sobrang Saan? hirap. Ayun, yung monolith doon. Ay. Ayun, lumiwanag lang, humirap na eh. Nung madilim to, wala parang ano lang to eh, patag lang lahat eh. Patag ba? Hindi naman eh. Hindi oh. Natulog kami po. para kaming taong pinreset gag. Sobrang lamig. Buong ano? Uy! Galing ba? Unang ko yan, Papi Chulo. Ha? Week. Ganda. Pinababa lang kami oh. Hindi makita yun. Ayun na yung kataasan oh. Ganda oh. Ayun sila. Saan ba Sige, yun? dyan, bahala na kayo. Ayun oh. Ganda oh. Ayun na. Papasok tayo sa ano. Kawayanans. Niyo ko eh. Challenge eh. Ha? Dami na nga nila. Dami. Ayun na yung sabit. Uy. Nating ano. Ano yun? Documentarist. Full pa kayo? Ganda ng sikat ng araw oh. Pag naabutan ka dito ng tirik ng araw, tirik ka din. Sila madam. Ano yan? Hi. Ayun na ba yung pinanggalingan natin? Ayun yung pinanggalingan namin oh. Makawala din sa pagbabike. Kumakain lang. Ako bigyan. Uy, madulas. Oo. Pabilis eh. Hiya.
Ako una. Ako una eh. Ako nakasunod kay Kuya tapos isigitan mo. Yeah, nakabalik na kami doon sa barangay. Ano masasabi mo? Basic na. Anong oras na? 8:35. Yun o. So hanggang dito na lang po yung video namin. Maraming salamat po. Shoutout sa Dinko family, sa Team Sabaw. Yun. Thank you. Pagod. Kayaman na.